Hey guys, no, namin sa flyover guys, no? Oh, flyover. Bupas. Oh, skywalk. Bupas. Skywalk. Cool. Cool. Mataga kung Nabot namong sundo. Uy, nauna pala di mo. Chingkira. Amo chicken kuya. Nauna pala di mo. Kaya tamo na kuan nabutang sa kong vlog. Uy, mao din siya katong nagkanang kuan. Nag-spoken point. Buha lagi? Buha laging mark? Group 3. Kalibangon ka? Ayo boy. You're in the video. Yes, I know. Sa tong kwarto ka raw daw. Sa kaninga video, nagkakaula-kaw kami sa mga stage sa Colon. My camera is on because hindi ako natatakot. Naman ang paghawa na sa kaputiran Ate Beb. So pagsulong diri sa kuan, sa kapatagan. Kari na pa sa dahil ikaw ang sigaw ng puso ko. Meanwhile, Terrified na rin kayo. Nagbuog mo ng guard sa office. Gising na. Yo guys, this is zboymntbn. That's another video. Peace y'all. What's up? Hey father. For sale body. Jericho sa iyo. Family first. Nang dahil sa Smirnoff. Kay kuan magod ng siya kay iyang mga ginikanan biyaan niya. Muna sayop din gyud. Brao sa radyo ng masulti. Lain nagdama sa Smirnoff. Atong topic karon kay ang mga gamit sa inyong lodi. Si Mote daw. Naman na yung sikma. Kalukod ng buwan. Guess what? Lodi. Project daw niya mong breakfast guys. Ngate web soaps din out. Hey guys. Huwag na kaming mga kamot guys. Guys, lumabas muna kami sa event. The group of teaching teachers. Ano kang ni uli? Unsa ni uli? Di ka po man. Uy, kara ka pala. Hi son, wala pa ka sa akong vlog son sa. Yeah. Realization time. Hi guys, it's realization time. Kung ako na-realize karong adlaw is that you have to find time with God. Sometimes in our lives, it's really one of the hardest things nga maabot nga big problems, na mga abot ng mga big problems, but you're not alone. God gave us problems so that we will realize that we're not alone. And so that's it. This is zboymntbn. Realization time. Realization time. Yo guys, this is zboymntbn signing up for this video. If you like this video, hit thumbs up.